So yan mga ka-YouTube, sa video ito, maririnig natin yung paliwanag, sagot ni 3rd District Congressman dito sa Palawan, Honorable Edward S. Aguidorn, matungkol sa kanyang ginawang pagpiyansa kay Liubert Das Mariñas. Ginawa niya ang video ito sa kanyang Facebook page. At pakinggan po natin yung kanyang pahayag sa video ito. Sa mapagpala at makalikasang araw sa inyo lahat, mga minamahal ko mga kaibigan sa Puerto Princesa. Yung mga magulang at yung mga kaibigan niya pumunta sa akin. Ang nilapitan nila itong si Kagawad Elamparo. At kinuwento nga nila sa akin na itong sabi ni Kagawad Elamparo ay nakasaksak. Tapos nagtago ito pero nagiltihan, sumurrender. Pumunta ito sa kay Kagawad Elamparo at si Kagawad Elamparo nag-arrange naman ang surrender doon sa mga pulis. Ngayon, nagtataka sila dahil pag surrender, biglang lumabas na lang na siya na yung kumidnap doon kay Jovelyn. Kaya nakikiusap yun ang tao na ilabas siya sa piyansahan siya dahil binubugbog na siya sa loob. Yan ang sabi niya, nasasaktan na siya at pinaamin sa mga bagay na hindi niya ginawa. Alam mo, naiintindihan naman natin yon, di ba? At hindi lang naman ngayon ako nagpiyansa. Kaya lang, noong time na yun, lumapit sila humihingi ng piyansa, napakarami nating bisita. Busy-busy ako na kaya sabi ko, sige, gawan niyo muna ng paraan. Kung may mahihiraman kayo, mayroon kayo at babayaran ko yan. Walang masama rin sa inisip nating piyansaan siya. No? May mga yayaman nga, mas malungkot nga yan eh. Na yung kanilang mga kaso, unbailable, pero lumalabas pa rin, nakakalabas pa. Diba? Itong mahirap naman, karapatan niya magpiyansa. Kasi yung pinapiyansahan niya, hindi naman yung kay Jovelyn na kaso eh, kundi yung pagkakasaksak niya rin sa tao. Kaya walang masama rin sa karapatan niya talaga magpiyansa, pero walang kakayanan. Kaya gusto natin tulungan. Diba? Hindi nga lang talaga actual ako na nagbigay ng pera. Nakagawa sila ng paraan, nangutang sila sa isang kaibigan nila sa simbahan. At yun ang actually, hindi ko pa nababalik yung pera eh. Hindi ko pa na-remember sa kanila. Napakabilis nga ng takbo ng panahon. Ngayon, ang nakakalungkot nito, parang binigyan ng mali siya yung pagpapiyansa ko. Na ang wala naman ako hangad doon, kundi tulungan lang yung nangangailangan. At talagang alam natin walang kakayanan na magpiyansa. Gawin naman yung karapatan niya na magpiyansa. Eh, masama ang chismis na pinakakalat ngayon. Na kaya raw pinalabas ito, para idamay si Ligad at ipasa yung bintang din, idamay din si Mayor Byron. Kaya doon sa nangyari niya, medyo nalulungkot tayo kasi walang katotohanan yan eh. Walang katotohanan talaga yan. At wala akong kaalam-alam dyan na nadamay nga si Ligad kung hindi na pumutok na ito sa dyaryo eh, sa mga radyo, sa mga Facebook. Ang hindi ko lang nagustuhan, yung pinos na pinalalabas doon na talagang kami yung gumawa ng paraan. May labas si Jobert at isabit si Ligad para masiraan si Mayor Byron. Parang ang lumalabas, namumulitsi ka na ako, naghahanda na ako para labanan siguro si Mayor Byron. Yun ang tema ng kanyang pagpo-post niya. Kaya hindi ko pwedeng palampasin yun eh. Kaya sinagot natin sa radyo yan. Human nature talaga, pagka merong ganong masamang sinabi siya, magre-react ka eh. Kaya lalo ito, marami na nadamay ng mga innocenting tao nasasama na rito sa ating pinag-uusapan na wala na makasalanan. Ang daming intensyon lang natin tulungan yung tao dahil nagmamakawat na ito. Alam naman natin, napakaraming nakulong sa mantin lupa na inosente. Mga fall guys yan dahil walang pera. Ayaw natin mangyari yan. Kung makakatulong tayo, tulungan natin na parating yung tamang hustisya. Pero hindi naman yung ganun pababayaan natin yung tao, binubugbog na sa loob, nakikiusap, karapatan niya magpiyasa eh, magbibingi-bingihan tayo. Hindi lang naman ngayon yan eh. Matagal ko nang ginagawa yan. Basta merong nagkakaso na alam natin, walang kakayanan magpiyasa, pero pinagtatanggol yung sarili niya, wala siyang kinalaman, tutulungan natin yan. Kung totoo yun siya, hindi naman natin sinasabing talagang malinis yung Jobert. Hindi pa natin alam ang resulta. Inaantay natin, pati yung DNA test na ginagawa ng NBI. Ang sabi ng PNP, okay, tama. Well, sabi ko nga,
gusto natin malaman lahat yung, kung talagang nasunod lahat yung patakaran para sa pagdideklare ng DNA. At kung totoo talaga, lahat ng nangyari, talagang lahat ng ebidensya may tuturo kay Gilbert, eh wala tayong magagawa ron. Pero hindi natin poprotektahan kung talaga nagkamali. Tinulungan lang natin, nakikiusap, nagmamakawa, inaapi, tinulungan natin. Kampiyansa. Ako ang una nagbigay ng malaking reward sa makakapagturo sa tao. Kasi ang ito nagamit ko na ito ng mga nagdaang panahon, naging successful naman yung pagbibigay ng reward. Kaya napagtataka na ako pa yung ilhadamay dito na tayo nga yung una nagbigay ng reward. Sa ngayon, talaga minamonitor ko na kasi hindi na maganda yung mga bintang na naririnig natin. Antay tayo ng resulta ng investigasyon. At siyempre, respeto natin niya kung anong dalawang agencies na nag-iimbestigahan, PNP at saka NBI. Kung magtugma yung investigasyon, pati yung mga ebidensya, eh di tanggapin natin talaga. Huwag na kayo masyadong tumanggap yung mga marites na yan dahil napakahirap talaga ng takbo ng panahon ngayon. Eh. Ano, magagaling ang iba. Gumawa, mag-buhol-buhol ng mga impormasyon para lang makasira sa ibang tao dahil may plano sa politika. Kaya iwasan naman natin yung makidagdag sa problema. Antayin na lang natin kung ano resulta ng investigasyon. Saka na tayo mag-design. So yan po yung sagot at pahayag ni Congressman Hagidorn patungkol sa kanyang pagpiansa kay Liubert Dasmariñas dahil may mga nagtatanong bakit siya nagpiansa sa isang umamin doon sa krimen patungkol kay Jubilin Galino. Kaya maraming salamat sa panood mga ka-YouTube, pa-subscribe at pa-click ng notification. Maraming salamat.